Guys, welcome back to my YouTube channel. At andito po ako ngayon, ipabahagi ko po sa inyo. Just trying to help Turkey and Syria with their devastating earthquake happened last week. Yan po, kahit makakatulong po tayo mamigay ng winter jacket, yung mga towels at saka mga pambata at saka blankets. Ayan po guys, at sana po magustuhan po nila ito at sa konting tulong galing po sa aking puso. Maraming salamat.